Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up. What you just saw is the glimpse of the beautiful city of Macau. What's up everyone? This is Joseph Bryan again and welcome back to my channel. Kumusta na kayong lahat? Andito na naman ako para sa isang panibagong video na gusto kong i-share sa inyo lahat. Pero bago ang lahat, gusto ko munang thank you sa lahat ng mga nanood, nag-like at nag-comment sa aking previous video regarding sa trip namin sa Hong Kong, wherein na-share ko dun kung ano yung mga magagandang lugar or tourist spots na pwedeng puntahan for free. Yes, for free. So kung hindi pa kayo nakapanood, make sure na panoorin nyo yun. Nilink ko na sa baba para magkaroon din kayo ng idea kung ano yung mga lugar na pwedeng puntahan nyo sa Hong Kong, which is free lang. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, make sure to hit or smash that subscribe button at notification bell para ma-notify kayo kung sakaling meron akong mga panibagong videos na ma-share ko sa inyo. Saan na nga tayo? Bagong video. Ang another video na gusto kong i-share sa inyo ay connected pa din sa trip namin sa Hong Kong. So sa aming bakasyon na iyon ay hindi lang isa, kundi dalawa ang napuntahan naming bansa sa aming bakasyon na iyon. So it's like hitting two birds with one stone. Tama ba? Pag-sure, oy. So, mahilig ba kayo sa casino? Kung oo, ito ang bagay na lugar para sa inyo. Di nyo na kailangan pumunta pa ng malayong lugar like sa US para maka-experience ng shaling, mamahaling casinos. Ilang oras lang from Pilipinas, makakapunta ka na sa or maka-experience ka na ng Las Vegas. Yes, Las Vegas. Ang binansagang Las Vegas ng Asia. Ang Macau. Paano naman kami hindi mahilig sa casino? Well, hindi lang naman casino ang meron sa Macau. Although Macau is best known for gambling, ito ay sagana din sa mga magagandang attractions. You know, Macau is so fascinating. Macau is so fascinating. Bakit? Maglalakad-lakad ka lang around the area. Malulubat na yung camera mo, yung phone mo, sa kakuha ng pictures, left, right, kahit saan. Alam mo kung bakit? Kasi ang Macau ay puno ng mga churches, temples, fortresses, at old buildings, bearing an interesting mix of Portuguese and Chinese characteristics. So, keep on watching until the end of the video para magkaroon kayo ng idea kung ano-ano yung mga magagandang lugar na puntahan mo sa Macau sa isang araw lang. Yes, isang araw lang. At mapupuntahan mo na yung mga magagandang lugar sa Macau. For me, you only need to spend a day for your Macau adventure out from your Hong Kong trip kasi sobrang lapit-lapit lang ng Macau at Hong Kong. It's like 45 or less than an hour ang travel. Sulit na sulit na. Pero kung ikaw ay mahilig sa casino, I think you will need a few more days para mag-enjoy. So, since hindi naman kami mahilig sa casino, nag-spend lang kami ng isang araw doon. So, ano pang hinihintay nyo? Tara! Samahan niyo kong balikan ang trip namin sa Macau.
And so, we started our journey from Hong Kong. At sumakay kami ng turbojet ferry from Hong Kong Ferry Terminal. Actually, there are several options traveling from Hong Kong to Macau. Pwede kayong mag-bus, private car if you have any, via newly constructed HZMB or Hong Kong Zhuhai Macau Bridge. Or you can also take the usual, which is ang ferry, which will take you to Macau in just less than an hour. Yun kabilis. And then, hindi malang uminit yung puwet ko sa aking inuupuan, ay nakarating na kami sa port ng Macau. And since this is another country, dumaan pa din kami sa immigration process as usual. At from the port, we were able to hop on a free shuttle bus papunta sa city center. Ito ang kagandahan dito. May mga maraming free shuttle bus going sa mga hotels and casinos na pwede kang makihitch. Sulit! So, bumaba kami sa isang hotel and of course, hindi kami pumasok dun kasi nakihitch lang kami. And then, nagsimula na kami maglakad-lakad. And as what I mentioned earlier, maraming magandang buildings dito. Tulad nito, Casino Liart. Isang hotel and casino which is inspired by Portuguese architecture. And katapat lang ng Casino Liart ay isang luxury hotel and land-based American-style casino, ang Wynn Macau, which is owned by Wynn Resorts Limited. Konting lakad na naman ulit at makikita nyo na ang tallest building in Macau and the most distinctive part of its skyline, ang Grand Lisboa, isa ring hotel and casino. And ilang minutes lang ang lakad from dun, mararating nyo na ang Senado Square or ang Largo do Senado, a town square which is part of the UNESCO Historic Center of Macau World Heritage Site. Ito ay named after the Lille Senado, isang meeting place para sa mga Chinese and Portuguese during the 16th to 18th centuries. Your journey in Macau ay hindi makumpleto kung ma-miss nyo ang best known landmark ng Macau, the ruins of St. Paul's. This is one of the 7 wonders of Portuguese origin in the world. And around the area ay maraming shops na nagtitinda ng mga delicacies ng Macau. Ang maganda dito ay free taste. Kain ka lang kahit di ka bumili. But since Pinoy tayo, kailangan natin kumain ng marami. So, nagpunta kami dito sa 360 Degrees Cafe, Macau Tower. Ito ay isang buffet-style restaurant and while eating, you will enjoy the 360 degrees spectacular view ng Macau. Literally, 360 degrees kasi umiikot yung platform na kung saan ka kumakain. Diba? Ang galing. Busog na si Dodong at Inday. So pagkatapos kumain, nakihits na naman kami sa another free shuttle bus going to Kotay.
Dito, may maraming building na magaganda, unique pa. For example, itong Studio City, isang cinema-themed resort and casino. Lakad-lakad na naman at boom! Di namin namalayan, nakarating kami sa France. Kita nyo yan? Yan ang Eiffel Tower of Paris ng Parisian Macao. Nilipat na pala nila dito yung Eiffel Tower. Oh, you're so funny. Naglakad-lakad ulit kami at napunta na naman kami sa Venice, Italy. Venetian Macao. Sa loob nito, may mga maraming magandang artworks at ang building ay inspired by European architecture. Dito, meron din silang Grand Canal at syempre, meron din gondola. At yun, pagod na si Dodong at Inday. At since umuulan na, we decided to head on to the Macau Ferry Terminal. And of course, hitch na naman tayo ulit sa isang free shuttle bus. So, bye-bye na Macau! So, that's it guys. Yun ang naging adventure namin sa Macau for one day. And I hope nag-enjoy kayo sa aking video. And hopefully, makatulong ito para sa inyong future Macau adventure. And if you have some comments, just write it down below sa ating comment section. Baka meron kayong mga suggestions or opinions kung paano ko pa i-improve ang aking mga videos. And baka may alam din kayong iba pang mga lugar na madaling puntahan para sa ating mga Pinoy. So, don't forget to hit that like and subscribe button ha. Until next time, ciao!